Tama lang yung init niya. Yan mga kalingap, papunta kami kay Kuya Robin. Yan kay Insan. Kay insan. Oo. Sama namin Insan si ang Ate ate. Nalin. Uy, sama. Sama ka. Yan po mga kalingap, papunta kami kay Kuya Robin. May hikaw sa ilong. Mangumusta lang po kay Kuya Robin. Maaga po ngayon. Ito po pala ang inyong maagap na scouter kasi maagap na tayo. Alas 6 na po yung ating scouting. Para tandaan. Nahatid pa po tayo kay Mamuena. Maputik. Maputik po ang daan dito. Dito po. Ayan po. May daan. Dami pong alaga sa Kuya Robin, oh. Mga alaga po ni Kuya Robin. Pati yung kalabaw po ata kay Kuya Robin din. Agoy. Ay, maputik. Ikot ka na lang po dun, oh. Magsusurprise po tayo. Tao po. Ay, yung sipag ni Ate Pia. Nag-init na, ay grabing labahan. Grabing labahan, Ate Pia. Sipag ni Ate Pia, oh. Hello, inaanak. Bless na, ano na. Yan, malapit ang Pasko. Turog pa yung ruby na yun. Hindi mo si mama. Saan na si mama? Po yung bahay ni Kuya Robin. Kuya Robin. Hello. Ang linis po, oh. Surprise po ito pero malinis. Ikaw, Ate Pia, naglinis? Wow. Morning! Oy! Ang linis ng bahay mo, ah. Yan po. Ay, gising. Macho, macho. Macho. Oo. Malinis po ang bahay ni Kuya Robin, no? Buti na lang masipag ang yung misis. Ay, namaga kasi gising nga yung nagising. Pasok yung school ng bata, alas 5 pa yung gising. Di, ano na sila? Alas 5 gising, no? Hindi malinis-linis. Grabe, alas 5. Kasi apat eh, isa-isa na ligo sa CR. O is, tapos sa isa, mabuhok. Oo. Maghahabang buhok na yung yung tali-tali, tatlo. Grabe yung Nasa lubong aso niyo, naman. oh. Nasa lubong. Yan, nasa lubong siya, oh. Mabait din. Oo, mabait ang amo ay. Oo, dito lang, Yan dito po, lang. mga Pasok bait ko ang lang. amo. Oo, ma-prayer muna. Pasok, ate. Robjet, wala kang pasok? Wala. Ay. Ang taba na nito, oh. Gwapo ito, oh. Gwapo ito paglaki. Robjet, gwapo ito paglaki, oh. Oh, gwapo. Pasok ka tayo. Kapi mo na biya. Oo. Diyan ka lang. Mag-aral ka mabuti, ha. Huwag ka munang mag-girlfriend. Anong po yan? Ano yan, kuya? Oh! Tawag yan. Sa inyo man ito, ha, kuya Kain Robin. ka o hindi? Ano yan? Nagulat. Kain ka o hindi? O yun, pakapi, oh, tuloy. Automatic na dito. Talagang Bahay mo yan eh. automatic Ito bahay mo din yan eh. na. Ay, ano sa'yo? So, automatic po si, Ate Pia talaga. Napaka ng nasaan na si Insan? Insan, pasok ka, Insan. Insan! Oh, ito. Insan! Dito. Insan! Dito, oh. Insan! Insan ah! Putik ay. Diyan sa dulo, umikot Isa. Kasama yan. Ulit.
Maligo lang ako po yan, babe. Maligo lang po si Kuya Robin at susunduin namin. At wala daw siyang pasok. Si Kuya Robin at kasama po. Hello, ano pangalan nito Ate Pia? Rice. Rice? Wala na, batok-batok Ani. na noon. Marunong mag ano? Bate. Oo, shout out. Rice? Rice? Ano yung Indian movie? How are you? Ano po, sinapla talaga. Okay. Maganda talaga. Mix yung ano niya. Kay Ate Pia. Napaka-ano pa rin ni na Ate Pia kahit na ano. Kaya ang pogel ka ng mga anak ko. Kahit mayaman na si Ate Pia, Yeah, inaano pa rin tayo. Yaman talaga. Hindi naman. Ganyan po. Pinagtitimpla pa tayo ng kape. Paano mo? Paano? Galing yan. Kumbuka o. Gawin yan, oh. Pag mo na mag-girlfriend, ha? Lalo na bawal mag-boyfriend. Lalo na Grabe. Kamukha ko to ng bata ko ah. Ay. Welcome, Kalingap House. Sabi, baka buti niya mahal Ay, Pasko na. Pasko na po, oh. Tapos sa'yo Pasko na sa kanila. Pasko, Puro Pasko na. India to. At ito po mga kalingap. Rice. Tinitingnan nyo. Rice? Hindi. Ganyan lang siya na. Nangungulit lang. Hindi naman nangangagat yan. Pambahay talaga yan eh, no? Pang indoor yan. Indoor dog. Kahit saan, pwede yung ganyan. Tapos Sa po mga pwede kalingap. pero kailangan may ano. May sapatos mo, may diaper. Kaya. Ano yan? Diaper. Ano ito Ate Pia? Chipati ito? Ewan ko kung meron pa. Ay, meron pa. Ay, chipati nga. Oh, meron pa. Sir, nagawa niya ni Ka? Uy, Indiana ka na. Ano ka na din pala, Magaling ka ano? na. Oo, tuwing gabi lang naman kasi nandito si Robin gabi. Tapos anong ano niyan, halo niyan? Nasa Ano? ref. Nasa ref. Yung gulay. Oh, patatas saka yung Oo. beans. Ang kulay itim sa kanila. Oh, yun din kasi yung ano niyan eh. Partner. Ano yan? Mamaya po ay may mga bibigay kaming ano. Walang pasok si Kuya Robin. Kasama natin na Wala daw eh. Ano, is-drone. Oo. Iyaano namin, bibigay namin yung mga sapatos na ano. Ewan ko nga yun. Mamaya po Kasi ibibigyan namin yung mga ako sapatos ni nandito Kuya pa, Robin. lalagyan ng pasok. Nga kalingap. At damit or pantalon meron doon sa package po. Baka may kasya sa kanya. Hello! Rice! Rice! Si Kuya Robin po Parang yun, naliligo. parang yun yung magiging bahay ni Ate Thea. Parang yung nakikita ko yun gusto niyo maging bahay Ate Thea. Kuya Robin! Opo. Di ka pa tapos? Diba? Pa? Ba't matagal? Madali lang yun. Oo. Ganda ng lutuan nila mga kalinga. Cute. Talagang ano. Cute po ng kusina nila mga kalinga. Oh, ito Kuya Robin, kasya ito sa'yo. Ay, grabe. Kasya, tingnan mo, pang ninong. Ay, balik. Ay, ito, baliktad. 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 Ito. Ayan, baka ito kasya siguro. Ay, grabe. Sandali lang. Grabe. Ito pa Kuya Robin, o kape. Ano? Ay, Kape. grabe. Galing UK. Wala, ay, salamat. Sino bigay? Mas madali dito sa harapan ng gate. Oo nga, maluwag pa. Uy, kasyang-kasya, oh. Sampo. Ay, Sakto grabe. para sa'yo pala talaga yan, kuya. Oh. Pangkasal, Wow. pangninong. At ninong pagano kay Kubialay. Ano, baby? Ay, grabe. Maraming salamat po.
Wow. Matibay pati ito kasi leather eh. Tunay na leather. Tunay na leather yan eh. Sino bigay? Si ano, from London. Sino nga ito? Ma'am, ano? Ang pangalan na ano? Ay, Yan ang kasya yan sa'yo. Yan ang kasya sa'yo. grabe oh. Cook. UK. Yan. Uy, grabe. Sakto sa kanya. Saktong-sakto. 30, ano ka? 45 ka pala, kuya. Sakto. Magaan to. Ganda to. Pag may wigo ka na, yan ang suot. Oo. Maligo. Wigo. Wigo. Salamat. Grabe oh. Mm. Baka may kasya pa dito sa Kuya Robin. Parang alam ko meron dito. Eh. Yung pants. May iba man ito. Ibang ito. Yung pants, kuya, puti. Hanapin na mo. Uy, grabe. Kay Kuya Robin. Tatlo nga. Hello. Grabe oh. May pangninong ka na. Madami na Dami nagbukas nga. sa'yo ay. Pangninong ka Kuya Dami nga Robin. ako na papangay na anak eh. Ngayon, mga pagpasko, dami na din ako na pagkano. Kailan na binyag ni Bibialay? Sa January 21. Ah, ano na. Ay, yung pagano nyo? Yung pagkasal, di ba? Sama ng anniversary. Oo, sabay na lang. Oh, maganda yun. Para Para ano? tipid pa. Oh, 1 year na si Bibialay. Grabe, daming blessing. Grabe, mo. maraming salamat talaga, Kuya Alvin. Pero hindi ko alam, anong pangalan na, ano? Ang pangalan. Wala. Ano Yun yung lang. puti para ma-mention. Ano po, Oo. si ate o si tita from Kasan? UK. UK. Maraming salamat po. Sa akin lang pala talaga yung dating lahat. Nabigay niyo kay Kuya Alvin. Hindi kasya sa kanya. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sabi ko, Tapos kay Kuya Alvin din po. Maraming salamat sabi ko, din kasi kay yan. Kuya Robin to kasya. Oh. Dami oh. 3. Wala akong dalang lalagyan eh. Ah, Hindi, okay lang. Joke lang. May kape pa nga oh. ay may kape pa. Oo. Oh, grabe. Maraming salamat po. No, yun. Good coffee. Grabe. Nabigyan din ako ng si Kuya Rab na isa ganito malaki. Malaking kape. Oh, pero hindi pa naubos, may dating na naman. Hindi na kami bibili. Oo, supply na tayo. Kasi dami na eh. Dami ng kape. Maraming salamat po Kuya Alvin. Welcome Kuya Robin. Kahit na at paano kita hindi ma- di kita makakalimutan. Oo, kaya nga Pag eh. nakita kong malaki, ay kay Kuya Robin to. Ano nga, eh. Maraming salamat talaga Kuya Alvin sa iyo. Kasi dahil sa iyo yan lahat na nangyayari sa buhay ko eh, di ba? Kaya nandito ako hanggang ngayon, tinatulungan mo pa rin ako ng nahingi lang ako trabaho para sa mabuhay ko na sa anak ko. Di laking ginagawa mo sa akin eh. Kaya marami talaga salamat. Hindi ko talagang alam kung paano ko talagang tinatunayan na papasalamat ko na sa inyo para sa viewers natin kung sino, siyempre sila din ang mga una sa tinatulong sa atin, di ba? Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. And sa may sponsor po yung gagawa ng bahay and lalo na po yung mga nalapit ko naman kay Kuya Alvin na yung isa pa pinatulungan na anong pangalan niyo? Si Maisa. Yung sponsor po para sa bahay nila. Maraming talaga salamat po. Kaya hindi kong basta habang buhay po hanggang sa pupunta sa sementeryo. Papasalamat ko lang sa inyo lahat. Wow. Salamat. Salamat kay Kuya Robin. God bless Kuya Very good. Robin. Thank you Kuya. The best talaga si Kuya Robin. Grabe. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi
Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi nyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilap na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang